What's up guys? Kamusta kayo? Kamusta ang umaga nyo ngayon? Well, ito na naman tayo. Magbibigay na naman ako sa inyo ng mga tips kung paano nyo aalagaan ang inyong sasakyan. Pero ngayon wala tayo sa aking garahe. Nandito tayo sa aking kwarto. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung isa sa mga sinulat ko doon sa aking website. As you know, kung hindi nyo pa alam, mga kaibigan namin, mga viewers ko, yung aking channel ay merong dedicated official website. Yan, www.noahsgarage.com. Check it out, no? Lalagay ko yung link sa description. So gusto kong i-share sa inyo yung isang post ko doon na makakatulong sa inyo ngayong panahon ng quarantine na hindi tayo makalabas, hindi tayo makapasyal, yung mga kotse natin, mga sasakyan natin, naka-idle lang sa garahe. Kaya ano ba yung mga dapat nating gawin kapag idle lang yung mga sasakyan natin, nakapark lang sa mahabang panahon? Yun yung ituturo ko sa inyo sa ngayon. Ngayon, merong post ako dyan sa website ko. Ang sabi doon, ang nakalagay doon sa post na yun ay 10 things to do if you plan on storing your car for a long time. Yan. So, interesting topic, di ba guys? Yan. Pero bago natin talakayin yan, kung first time nyo sa aking channel, consider subscribing para marami pa kayong malaman tungkol sa pag-DIY o pag-maintain ng inyong mga sasakyan. Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Okay guys, ngayong panahon ng quarantine, ang ating mga sasakyan ay nandyan lang sa ating garahe, hindi ginagamit, nabubulok, di ba? Yun ang sinasabi nila kapag nakapark lang ang sasakyan, nabubulok. Totoo yun guys, kapag hindi ginagamit ang sasakyan, literal nabubulok yan. Kaya nga, dinisenyo yung sasakyan para tumakbo. Anong gagawin natin? Lockdown ng buong Manila, buong Pilipinas nga Saan tayo pupunta? Wala naman tayo pupuntahan. Paharangin tayo. So anong dapat nating gawin para maiwasan nating mabulok nga itong ating mga sasakyan? Ngayon, kung nabasa nyo na o hindi nyo pa nabasa itong post ko sa aking website, 10 things to do if you plan on storing your car for a long time, I suggest basahin nyo na kasi ang tatalakayin ko lang dito sa video na ito yung mga basic lang, yung madali lang gawin at malamang na pwede nyo ring i-apply sa inyong sasakyan sa ngayon. So ano-ano ba yung mga dapat nating gawin bago natin i-store yung ating sasakyan sa ating garahe ng mahabang panahon? So far, ang ating lockdown magdadalawang buwan na, di ba? Masyadong mahabang panahon na yun. At kapag hindi nyo pinaandar yung sasakyan ninyo, marami ang masisira dyan. So ano ba yung dapat nyong gawin? Ang una-una nyong gagawin guys, i-unplug ninyo yung inyong battery. Mas maganda kung tanggalin nyo. Pero tanggalin nyo lang yung negative terminal, okay na yun. Ngayon, bakit ba dapat nating i-unplug yung ating car battery kapag store natin yung sasakyan sa mahabang panahon? Kasi kapag nakastore yung ating sasakyan, naka-idle lang ng mahabang panahon, hindi gumagana yung ating battery. Mawawala yung battery reserve niya. Parang cellphone lang din yan, di ba? Kapag ilang araw yung hindi buksan niya, di ba? Nadideplete yung battery niya, yung power niya. Ganun din yung car battery. Kapag hindi yan nare-recharge ng alternator, nadi-deplete yun. Yan. Kapag na-deplete yun, hindi niya na kayang i-start yung engine nyo. Kasi yun lang naman ang trabaho ng baterya. Kaya kapag hindi nyo ginagamit ang inyong sasakyan, unplug nyo yung battery. Tapos lagyan nyo ng WD-40 yung terminals ng battery nyo para hindi mag-corrode. Yan, yun yung una. Yung ikalawang dapat nyong gawin bago nyo i-park ng matagal ang inyong sasakyan, kung i-store nyo yan dahil sa quarantine ngayon, ay dapat ninyo munang ipa-car wash ang inyong sasakyan. Kaya kapag i-store nyo yung sasakyan nyo, kailangan nyo siyang ipa-car wash o i-car wash both internally at externally. Ngayon, tatanong nyo, bakit ba kailangan pang i-car wash? I-store mo nga yung sasakyan mo ng matagal, di alikabukan din yan. Hindi ganon. Kaya natin hugasan o ka-car wash ang inyong sasakyan unang-una para matanggal yung mga dirt, yung mga patay na bug
yung mga iba't ibang mga dumi sa sasakyan bago nyo i-store yon, bago nyo i-park ng matagal sa inyong garahe. At good yun, no? Very good yun sa inyong car paint, no? Kapag ka malinis ang inyong sasakyan, kapag ka ito ay naka-idle sa garahe. At isa pang importanteng tatandaan ninyo, kapag ka madumi yung loob ng sasakyan, no? Maraming mga iniiwan kayong mga bote doon, kunwari bote ng Coke, bote ng iba't ibang soda, kape, tapos may mga candies pa kayo, may biscuit pa kayo. Kung hindi ninyo iyan didinisin, di ba? Baka dagain yan, no? Kaya pumasok yung mga ipis sa loob ng inyong sasakyan. Kaya kailangan na malinis ang inyong sasakyan, loob at labas, kapag gusto nyo ay i-store o i-idle nyo yung sasakyan nyo sa garahe nyo ng mahabang panahon. Yung ikatlo na dapat nyong gawin kapag ipapark nyo ng matagal ang inyong sasakyan ay kailangan nyo siyang i-park sa inyong garahe na mayroong bubong o sa madaling salita indoor. Ngayon, bakit ba napakahalaga na dapat nyo i-park yung inyong sasakyan sa garahe na may bubong? Siyempre, unang-una, yung sunlight, pag na-expose sa araw yung sasakyan ninyo, marami ang masisira dyan. Lalo na kung napakatagal na nakapark yan sa labas. Unang-unang masisira dyan yung car tint nyo, Yan, nakikita nyo na ba yung ibang mga sasakyan na pumuputok yung car tint? Ibig sabihin nun, sa labas lang nakapark yun, exposed sa sun, kaya pumuputok yung car tint nila. Pangalawa, yung mga electronics nyo. Masisira yung mga electronics nyo, baka di na gumana yung mga power windows nyo, etc. Diba? Tapos yung pangatlo, yung car paint nyo, masisira din yun kapag naka-expose sa sunlight yung inyong sasakyan. At syempre, prone din yung sasakyan nyo sa kung ano-anong mga krimen, di ba? Kapag nasa labas yung sasakyan nyo, pagbalik nyo, wala nang gulong, yung spare tire nyo nanakaw, yung side mirror nyo ninakaw, pati emblem ninakaw na ngayon, di ba? Kaya kapag store nyo yung sasakyan nyo sa panahon ngayong quarantine, siguraduhin yung meron kayong garahe na may bubong. Importante yan. Pero kung wala kayong bubong na may garahe, pero may garahe kayo, merong solusyon dyan. Yan. Bilink ko sa description yung isang produkto na pwede nyo bilhin kung yung garahe nyo ay walang bubong. Yung tawag na car umbrella yun. Yan. Pwede nyo check yan. Check out nyo sa website nila. Kung magustuhan nyo, pwede kayong bumili. Yung ikapat na kailangan ninyong gawin bago nyo i-store yung sasakyan nyo, ay kailangan ninyong i-full tank ang inyong sasakyan. Oo, kailangan ninyong magpa-full tank. Ngayon, bakit ba kailangan nyo magpa-full tank? Kasi yung ating fuel tank, kapag walang laman yan, just any other metal, nangangalawang yan, pwedeng kalawangin. Totoo yun, kailangan nyo i-full tank ang inyong sasakyan. So, kailangan nyo pumunta sa mga gasoline station. Mura ngayon ng diesel, kung diesel lang yung sasakyan, ang gas ngayon mura rin. Take advantage nyo yun, pa-full tank kayo. Bakit ba napakahalaga na magpa-full tank kapag i-store nyo yung sasakyan ng matagal sa garahe? Kasi kapag hindi full tank ang inyong fuel tank, mababa siya, may space, at merong air dun sa space na yon, dun sa fuel tank, at pwedeng mag-form yun ng kalawang. At alam natin, kalaban natin ang kalawang, ayaw natin kalawangin ng mga metal parts na sasakyan natin, kasi kung hindi, papalitan nyo yun. Yan. Kaya kailangan yung i-full tank, yung inyong mga sasakyan bago ninyo i-store sa inyong mga garahe ng matagal na panahon. Yung ikalimang paraan, guys, para mapangalagaan ninyo yung sasakyan ninyo, ay yung huwag ninyong i-engage yung inyong handbrake. Yung e-brake nyo, huwag nyong i-engage yun kapag matagal itong naka-park sa inyong garahe. Lalo na kung naka-incline yan, huwag ninyong i-engage ang inyong handbrake. Mga 1 day, okay lang yun. Pero pag 1 week o 2 weeks nyo na naka-handbrake yan, hindi na maganda yan. Bakit? Kasi kapag naka-engage yung handbrake ninyo, didikit yung mekanismo ng braking system na yan sa inyong mga rotors at sa inyong mga drum brake, at may hirapan yun, masisira yun, Kaya wag ninyong i-engage yung handbrake. Anong gagawin niyo? Para maiwasan yung masira yung braking system niyo. So kailangan ninyong lagyan na lang ng kalso, yung inyong sasakyan.
I-engage nyo yung gear, no? Kung manual yung inyong sasakyan, lagay nyo sa first gear, fourth gear. Tapos, lagyan nyo ng kalso yung mga harap na gulong, tsaka yung likod na gulong, no? Kung meron kayong jack stand, mas maganda na i-jack ninyo yung inyong sasakyan. Ipatong nyo sa jack stand. At yan ang susunod kong payo sa inyo kung bakit napakalaga na may jack stand. Kasi yung susunod na payo ko sa inyo, nasa tamang pressure dapat ang inyong mga gulong. Bakit? Kasi over time, kapag naka-idle yung sasakyan ninyo sa garahe ninyo, nababawasan ng PSI yan. Nababawasan yan ng pressure. Over time, makikita nyo flat na yung inyong gulong. Pagka matagal na nakapark nyo yung sasakyan, no, pwedeng magkaroon ng flat spot yung inyong gulong. Yan, parang kumbaga sa bike, no, para itong bengkong, di ba? Hindi na pantay yung gulong nyo, hindi na circular. Circular siya pero sa baba, no, merong shape. So guys, yung last tip na ibibigay ko sa inyo ay very practical no? Kailangan nyo lang takpan yung mga butas ng inyong mga sasakyan. Ano ba yung mga butas na matatagpuan sa ating sasakyan, di ba? Andyan yung exhaust, andyan yung air intake, di ba? So, mas maganda na takpan nyo yun ng rag, no? Kung meron kayong rag, foam, takpan nyo yung exhaust pipe nyo, takpan nyo yung air intake nyo. Ngayon, bakit ba napaka-importante na takpan yan kapag nakastore yung ating sasakyan ng mahabang panahon? Siyempre, kapag naka-expose yan, bukas yan, baka may pumasok na insekto dyan, baka may pumasok na daga dyan, no? At masira yung ating makina. So yun guys, yun yung mga tip na maibibigay ko sa inyo sa vlog episode na ito. Kaya sa susunod, babalik tayo sa ating garahe at magbubuting-ting tayo doon, kakalikot tayo doon, ng ano man ang pwede nating gawin para maibigay ko sa inyo, para masapatan ang inyong mga pangangailangan sa inyong mga sasakyan. Kaya guys, kung natuto kayo sa video na ito, pakisuyo na i-like itong video na ito. Click nyo yung like button. At consider subscribing na rin. At sigurado na marami pa kayong matututunan mga DIY project para sa inyong mga sasakyan. Maraming salamat. Sa ulitin.